Magandang araw mga kabahay, ako po si Tita Rona. Gagawa po tayo ngayon ng Pande Monay na may tsokolate. Ito po mga kailangan nating sangkap: 500 grams all-purpose flour, 1 cup water or milk, 1/2 cup sugar, 1/4 cup powdered milk, 1/2 teaspoon salt, 40 grams butter or margarine, at 1.5 teaspoon instant dry yeast. Pagsamahin lang po natin ang lahat ng mga sangkap. Unahin po natin ang flour, powdered milk, salt, at yeast. Haluin lang po natin mabuti. Hanggat maaari po mga kabahay, ang gamitin nyo na salt ay iodized para po pino. At sa powdered milk naman po, any brand po pwede nyong gamitin. Maglagay po tayo ng pagitan sa gitna at ilagay ang asukal at tubig. Haluin lang natin ng saglit para lang po matunaw ng konti ang asukal. Kung wala po kayong powdered milk, pwede po kayong gumamit ng milk instead of water. At saka ilagay ang margarine o butter. Haluin lang po mabuti hanggang sa mabuo ang ating dough. Pag nabuo na ang ating dough, simulan na po nating masahin ng mga 10 to 15 minutes o hanggang sa maging makinis at elastic ang ating dough. Pwede po kayong gumamit ng stand mixer kung meron po kayo, kung gusto niyo po na mas mapadali ang inyong pagmamasa. Kapag ang dough natin ay hindi na masyado dumidikit sa ating mga kamay pero malambot pa rin habang minamasa, okay na po yan. Pwede nyo rin po gawin ang window pane test. At pagkatapos masahin, ilagay po natin sa isang bowl na may konting oil, takluban at i-rest po natin ng 1 oras. Para po sa ating filling, gumamit po ako ng dark chocolate, white chocolate, at matcha flavor chocolate. Kaya na po ang bahala kung gaano kalaking tipak ang ilalagay nyo. Pagkatapos ng 1 oras, ito na ang ating dough. I-punch lang po natin para mawala yung hangin na natrap sa loob ng dough. Masahin lang ng konti at pagkatapos ikat na natin at timbangin ng 50 grams ang bawat isa. Oops, teka lang mga kabahay, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment. At pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga new video ko. Pagkatapos po natin timbangin lahat, i-flatten natin at ilagay na natin ang ating mga chocolate filling. Bahala na po kayo kung gaano kalaki yung mga chocolate na ilalagay nyo. I-press po natin mabuti yung parting ilalim at i-form po natin into a ball. Mga kabahay, paalala ko lang po na sa prosesong ito ay siguraduhin nyo na nakasealed na maigi yung ilalim o yung mga pinagduktungan. Kasi po pag hindi masyado nakasealed yan, may pagkakataon po na bumuka ang ilalim ng ating dough habang pinaalsa pa lang. At pag i-bake na po nyo yan, lalabas po yung mga filling niya. Magkakalat po yan, sayang naman yung mga chocolate natin. Kaya make sure po na nakasealed maigi yung parting ilalim ng ating dough. Sa recipe po na ito, nakagawa ako ng 18 piraso sa timbang na 50 grams ang bawat isa. Para naman po sa ating milk wash, nagready lang po ako ng 1 tablespoon powdered milk at 1 tablespoon water. Pwede rin po kayo gumamit ng egg wash. Mas type ko lang po gamitin ang milk wash. I-brush lang po natin sa ibabaw ng ating dough at lalagyan ko rin po ito ng sesame seed. Optional po ang paglalagay nito. Kung wala po kayong sesame seed, okay lang po. Dagdaganda lang po ito sa ibabaw ng ating bread. At pagkatapos, i-rest po natin ng 1 oras. Pagkatapos ng 1 oras, pwede na natin i-bake sa preheated oven 350F o 180C ng 18 to 20 minutes. Ito na po ang ating Pande Monay na may tsokolate.
Mga kabahay, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe and hit the notification bell. Maraming salamat po!